Bren Esports ang unang nagpauso ng utility health card. And nagbigay ako ng konting insight kung paano nila pinagana yung hero na ito. However, Game 4 ng Grand Finals MDL Philippines Game Lab vs Echo, may napansin akong mga simpleng bagay na ginawa ng Echo para ma-neutralize ang health card. At dahil pa sa pick na ito, napahamak ang Game Lab at nakuha ng Echo ang first championship sa MDL. Ito ang tatlong naobserbahan ko kung paano na-neutralize ng Echo Proud ang effectiveness ng Hellcurt. Number 1, finorce ng Echo gamitin ang ultimate ng Hellcurt passively. Napansin ko kaya nagiging successful ang Hellcurt kasi ginagamit ang ultimate niya aggressively. Like sa pagkuha ng objectives, pang-initiate, i-conceal yung mga teammates para hindi alam ng kalaban saan magagaling yung set ng tank, damage ng Marksman, or sino uunahin ng Hellcurt. Pero sa laro na ito, finorce ng Echo gamitin ang Game Lab ang Dark Knight Falls passively. Tingnan mo to. Pinok ni Curtizzy yung Hellcurt, tapos ibabox out ni James. Pause natin dito. Kung napanood mo yung video ko kung paano ginamit ng Bren yung Hellcurt, laging pinapaloan ni Few at Flap yung XP ng RSG kaya walang gumugulo sa Hellcurt pag turtle objective na. Ginawa ba yun ng Game Lab? Hindi. Dahil doon, ginilo ni James si Takinaga at ginamit nilang yung Dark Knight Falls para siguro hindi mapitas yung Arlot. Passive na Dark Knight Falls yun kasi walang na-achieve yung Game Lab doon. Umulti ka para maligtas yung Arlot. Kung ako Echo, turtle para sa room, I'll take that trade. Ito pa, nag-check ng bush yung Grok. Pack. Hindi ko sure kung ano call dito pero magandang opportunity sana ito para mag-counter-engage ang Game Lab. Pero 1, 2, 3. 3 seconds dinelay yung Dark Knight Falls, yung window na sana aggressive yung ultimate, naging passive na siya. Wala pitas yung Grok nila. And sa pro scene, bigyan mo ng 3 seconds yung veteran sa ML. Oh my gosh, lista mo na, bawi next season. Gumagana din yung Hellcurt, hindi lang dahil sa ultimate niya, pero minimake sure na dapat malakas ang side lanes. Nangyari ba yun sa Game Lab? Hindi. Number 2, dinominate ng Echo ang lahat ng lanes. Jungle side, Wither Turtle, Lord, at Jungle Creeps, lamang ang Echo. XP lane, lamang ang Echo. Yung tank, hirap. Kahit mage, hirap din. Pero yung pinaka-crucial is yung gold lane. Tingnan mo to. Hindi ko alam kung may shot call dito, pero check mo yung mapa. Yung Glue at Lance nasa red buff ng Hellcurt, so siguro shot call ng Arlot, nandito sila respo. So, aakyat si Docman at Aizawa. Siyempre, baka na shot call si JP, paakyat sila, tank at mage. Check mo ngayon yung mapa. Andito yung Grok, andito Valentina. Sinong naiwan? Utang na loob yung carry na iwan sa ere. By the time dumating yung backup, huli na ang lahat. The misdirection play from Echo Proud. Yan yung pinaka-crucial nung na-dominate yung gold lane. Kasi after nun, hindi na nabuhay yung Grok sa damage ng Brody. So nagamit defensively yung Dark Knight Falls na dominate lahat ng lanes at objectives. Ano yung nagpalala kaya hindi gumana yung Hellcurt? Number 3, hero compatibility. Kung babalikan mo yung draft, baka nanood yung Game Lab na video ko kung paano pinagana ng Bren yung Hellcurt. Ilaspig nila, and kung tumaba naman yung carry, masosolve yung problem nila sa Tankselot at Glue. Ang feeling ko nangyari, in-underestimate ng Game Lab yung compatibility ng player sa hero. Yung Zyda sa Lancelot, JP sa Cho, at James sa Glue. Simula nung pinauso ng Omega yung Tankselot, nagbago yung mundo kung paano linalaro ang assassin. Kung Hellcurt ka, gusto mo mag-burst? Paano mo burst yan? Yung class na payat at malambot, biglang nilagay sa gym paglabas ng kamasil. Ikipagsabayan na sa mga brusko na junglers. Madulas, makunat, at may damage yan. Yung Joe ni JP, nakasama mo ba naman dati sa intersection? At nakasama mo yung M4 Championship Hero? My goodness, alangan di ka magiging mamaw mag-Joe. And of course, yung Glue ni James. Kahit di mo i-analyze, madikit yung Glue. Yung Hellcurt parang hipis yan. Idol, ano bang panghuli ng hipis? Kung hindi baygon, sticky paper. Ilapag mo sa sahig, hintayin mo lang mamaya may nakadikit na ipis. Eh yung ginawa ni James, saan ka nakakita? Yung sticky paper yung nakahabol sa ipis. Pero kidding aside, hero compatibility is due to experience. MPL players, 2-time MPL champion, yung MPL team mo, M4 champs. Overall, kung gusto mo paganahin yung Hellcurt, ang dami mong kailangan i-consider. Draft, compatible ba sa hero comp mo at sa kalaban? And magagawa ba ng mga kasama mo ang role nila
pag ginamit yung health card. Marami pang mga dahilan kaya nanalo ang Echo Proud. And of course, may mga small mistakes ang Game Lab in-game. Gaya ng yung health card dito, hindi kinuha yung orange after ng blue buff. Still, kudos sa Game Lab, marami pang seasons para lumakas. Swak yung analysis, playoffs na next week, abagan nyo yung mga analysis natin dyan. Thank you, Oma Place, let's go!